Gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Digao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee, at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home.
Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to. Protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May signal mo na kita dyan sa luwas Aramon Tadaw, ang bitbit na istorya, hali duman sa location ni Kumparing Jim sa 3rd District. Yan o. Pading Jim, go, go, go! Salamat, Tabi Pare. Sobrang init kan panahon. Para mientras in-stop ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda ang mga schedule ni na pakipag-meeting sa mga parauma sa barangay Matakon ngunya na pag-aagakutana ang sinadya na pagkahapon sa presidensya niya o residensya kan dipuntong Jojis ama ni Kong Joey Salceda kailan sa extension kan GCQ. Ini ay pinag-informar sa DCGB News ni Kagawa June Villar kung saan iyo ang nagsiserving coordinator sa mga aktibidades ni ABC Federation President Adrian Salceda kung saan pinapaisi ang mga paraumang inot ng nabisuhan dahil malalawos sumitingo niyan sa pagsabing nag-iingat ang pamayukan na mga punong barangay sa Pulangi ngunya na panahon ni na pandemya. Ang pakipaghuron sa mga taga-barangay, lalo na sa mga parauma, i-reach out manggiraray oras na magkulpa na ang kaso ng COVID sa kapalibutan asin malift na tabi ang GCQ. Maski siring kayo ni ang sitwasyon, ay manggiraray nagpapahingalo sa pag-resibinin mga problema o mga kaipuhan sa mga barangay, paglilibot. Pero dahil nga nguna kan mga tipon-tipon na kutana yun original na mga schedule kan pamayukan mga punong barangay sa Banuan kan Pulangi Albay. Sa inkuta ng barangay ngunyan so Matakon ngunya na pagkagakuta na. Dakulao na lugar yan, Matakon. Oo. Pagkatapos at yan na alas 2 nin paghapon, duman kuta na sa istaran niya sa harong ni Jojis na dipuntong Jojis Salceda. Yan. Kaya nang una malalawas tabi pare. Sige, so standby for further notice muna. Ay nga abiso kan ABC President diyan sa Pulangi si Municipal Councilor Kapitan Adrian Nonoy Salceda. Yan. Sige. Yan tabi pare. Ang sa tuya mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sige tabi parte po yan pa kan ito bagang so papadagos na sistema kumbaga so legasiya otron tani so legasiya na ipinundar dyan and in a sense na institutionalize na po dyan sa Pulangi lalong-lalo na ining mga bagong tubo man kan mga Salceda sa lado kan ilihido serbisyo publiko. So pinagpundar baga ka ito nara Tio Jess defuntong Tio Jess former mayor kan Pulangi na Salceda
So ama nara Congressman Joey, buda nara Congressman Joey kan na nasa 3rd district pa siya, now digdi na sa 2nd distrito, na ang pagreparo sa mga barangay na i-installer iyan tabi parang institutionalized na parte na kan dalagan kan sa indang rule of governance kan mga salseda. Ipig-impart iyan nara Congressman Joey, buda nara Mayor dati, the late Mayor Jess Salceda, sa bagong mga tubo ngunyan kay Cap Nonoy Adrian Salceda, ABC Municipal President, mga kapitanes siya namamayukaan, representante siya sa Sangguniang Bayan. Ipigdidiretso lang, iyan na mga legasiyang ni Adrian na Salceda. One of which ining pagbisita sa mga barangay, kasuhapon nga ni o nakaaging aldaw na istorya niya to, so mga infrastructure projects na i-implementar dyan, mga road openings, concretings, irigasyon na sin iba pa, mismong pigpapasyaranan ni Councilor Adrian Salceda, ni Cap Nonoy. Tanganing su serbisyo, asin su trabaho, kalidad, masiguro ng God na it will serve the purpose. Yan ang pinagasabi niya tong legasiya. Connect the government to the people and make sure na ang mga pinaghahagad ninda na pangangaipukan sa syudad yaon pig-aatindiran. Buda ipig-konektar sa nagakanigong ahensya di gobyerno for proper disposition. O sige baga subisita ni Cap Nonoy dyan sa Pulangi. Ngunyan, so mga parao makasabay na dyan, tabi ta, kung ano po ang agrangay kan man lain-lain na sektores, iyan ang importanteng madangog, tanganing iyan ang irepresentar man sa Sangguniang Bayan, makagibuning solusyon, maaktibaran ang problema through legislation. And kung igwang iko dapat ikonektar sa mga ahensyas di gobyerno, provincial or municipal or national or regional level, pwedeng ikonektar iyan. Kaya lang, ining su pagbisita daangon yan sa Matakon kunta na para mag-isikan sitwasyon in deference, kumbaga, pagrespetar mo da pagsunod sa protocol na ipig-imponer po kan Departamento de Salud, IATF, day po muna. Pero day po magdisusperar ining mga dapat na bisitahon na sektor ni Cap Adrian Salceda dyan sa Pulangi, ta mahalat-halat sana nintamang sitwasyon para mas na personal na makapasiring naman dyan, buda makapag uro-irestorya. Pero dahil man nangangahulugan, napiputol na po ang pagtaonin serbisyo. Dakul na paagi. Yaon sa opisina, pwedeng paabutan ng informasyon, mag-apod sa telepono, messenger, gabos, tabi yaon dyan. For a while sa naman tabi ini. Diyan sa mga taga-Pulangi po. Yan po ang, diretso po yan. Dahil sa na mag-disusperar ta, inextender baga pa kan sa tuyang gobyerno probinsyal ang GCQ, General Community Quarantine. So diyan sa General Community Quarantine, igwa dyan mga protocol na dapat kitang obserbaran, and as a legislator, lead by example. Iyon sabi ni Adriana Salceda. So dahil mo nakita kan mga tiripon-tipon, tampigil di kayan tangani, iyon na so pag dakula pa kan numero, pagdakul pa kan numero kan mga nagkaka-COVID. Po? So yan po dyan sa Pulangi. Now, in relation with that tabi kan nakalis na semana po, na istorya tangan kasubago, si Engineer Wally Sabater, ang sa tuyang Provincial Sanitation Officer, sindabagaan enkargado kan pagmanihar kan mga nagagadan, lalo na itong mga nagagadan sa mga highly infectious diseases, including mga virus. Sinda nakakaaram kaan bilang sanitation officer. So pagmanihar, pigapod na management of the dead. Yan.
Bubiltadahan ta iyan. Kana kaswapon baga may nakahuron si VP Henry sarong medical practitioner. They are appealing to sa national government sa higher hierarchy na kung mapupwede i-ECQ an kabikulan because of this spike up duro diretsong paglangkaw kan numero kan mga nagaka-COVID. Yan. We are now referring sa mga buhay tabi. Enot kayan, 2 nights ago, napadarhan kita ning dokumento, hali sa Camarines Sur, na pighagad man ang siring na bagay. Naka-address ito kay Secretary Anyo, kan DILG. And so pinag-aktibaran baga, sunaga ang ipinairarom sa Enhanced Community Quarantine. The highest level of quarantine classification sa Satuya, medical quarantine qualification, Enhanced Community Quarantine, because of para itaas po kan numero kan COVID. Naan nangyari ngunyan, bako sa pagtakot, but to open up and for us to internalize, tabi, for us to internalize kung anong sitwasyon, tanganing makaaktibar kita sa satuyang nga sitwasyon, tabi. Sandali, si Kumpadreng Noel, igagayo ding isi-share. Kumpadreng Noel, good morning, tabi. Good morning, Tabi. Padre. Opo. Kasi na matik ito so paliwanag kang Medical Society of Albay. Nag-aagtabag ng ECQ ang Albay. Ganyan, ang apot ko man sana pa ano yan, inadalan ninda, definitely. Pero, ang other side of the coins, anong epektukan sa tuya? Inadalan daw ninda. Pirang tao ang magugutom kan sa sitwasyonaan. Kaya daw yan suportaran kang si syudad, probinsya. Primero ka pa ilagyan tanan na sir. Yes. Ano ang epekto sa tuya? Aram ka yan, individually aram ka kung anong epekto sa tuya kang ECQ. Kaya ito nga, may ayuda pa. Ngunyan, kung i-ECQ mo, dapat magkaila ka. Okay. Paniwa pa Aram ka ni, pirang porsyento ang nako-COVID sa entire Bicol region. Albay alone. Pirang porsyento ang magugutom. Isipon mo pa kaswapong kaya, may nakauron akong waiter, nag-ibig na, may akit siyang tulog, dahil na siyang trabaho for 10 days, pinulan sa kikuryente, ano ang magiginibutaan? Okay, sige. Kung ever na iyan, kita nga, DCQ pa sa Lagunan, may apektado na, what if kung mag-issue ka? Aha, very valid ang sa imong obserbasyon, kumpadre. This is a very delicate balancing act between health concern, survival, and economic survival. Dua yan. Yes, sir. Oni pansaro na punto yan. Okay, kung iyan niya o apektado ang sarong pamilya, makusa na o kagaladan ka ng COVID, sa pamilya niya, sa pag-aong ng pamilya niya, sa daily living ng pamilya niya, sa tubig, sa kuryente, sa inyo tumakoro aking pambayad. Precisely. Kaya dapat ko taungan pa balansin takimaray. O, aram ka, paragal na, gabos kita paragal naman. Pero, sunailing na yaon doon sa baba, na di nagtatararam. Paano ito? Okay, sige. Bakuno pa din sala ang protocol ta. Sala ang implementation ng protocol ta. Tantara mo matadikan DOH, we can prevent the spread of the virus if we, diba? One, maggusta mo. Mag-face mask, mag-face shield, proper distancing. What kung iyan pa din doon ang tangon yan, marami naman paano, meron ang ekonomiya doon ang protocol ng DOH. In fact, si Congressman Joey kan 2nd District, igo sa ning pronouncement 3 weeks ago
na lockdown is not the proper solution. Yes, aram yan kung Joey kasi economist yan, sir. Aram niya ang epekto. Hindi naman kaya suportaran. The government Simple is naman na. running out of funds. Oo, isip. Yung taurong ko, pira ang resto kang Ligaspi. Alaw. Kada sarong restobaran may duwang waiter. May parahugas. Oh, di ba? Pira ang tiguguto mo. Di ba? Okay, that's on the economic side. Tabi on the economic side. Saro yan na kukonsidera ron. Oh, basically, iyan ang maiiling ka sa gilid, hindi nagre-rebook. Okay. O di, ang apot mo sa kuya, hindi sa restaurant, may naaraman ka mo na nag-positive. Nakali sa muya. May datos? So far, igwa man bagang nagkakapira. Pinasaraduhan nga ni. Minimal. Oho. Kasi they are so protocol, pig-implement nila. Kaya kita nakakakuha, opisina. So kuyo, ang majority kaan, opisina na nakakuha kasi come and go ang tao. If you will look at the records, lalo sa pinagre-release baga ni Mayor Noel, dakulaon na bagay ang naobserbaran mo, kumpadring Noel. Dakulaon na bagay. Yes, 90% yan sa opisina. Kadaklan baga pinag-lockdown nga niyan, including city government offices, pinag-lockdown. Oh, correct. Ano ang problema kung nagka-infect yan? Bako sa protocol? Okay, sige. O di, diba? sige. Dapat, sir, balansyonin na yung sitwasyon. Kasi Iyo. nakulo na ang nagtitius ngunyan, including us. Sige. Okay, itabi kumpadring Noel, magayon nun ang punto de vista mo, ipagkapanagos tayo ni taod-taod, magayon na nadadisect niya to, for us to be guided accordingly, tanganing makapag sabay kita duman sa pangapudan kung paano man agad makukuha ang tamang solusyon digdi. Ano po? Yes, corrected by sir. Sige. Yan ang punto dito. Kasi dumang kita, ako nataraman eh. Sige, salamat kumpadring Noel. Siyempre, naisip ko man. Opo, sige tabi. Okay, thank you sir. Thank you so much. Thank you so much. Okay. Iyan na obserbasyon tabi, very valid po. Kundi ito po pa nung pangapudan kan medical society that is in so far as the spread and medical concern, medical consideration is concerned. Medically, sinda ang nakakahiling kan almost uncontrollable na pagparaitaas na kan numero kan nagkaka-COVID sa Bicol. Igwasin nang pinag-aapod dyan na attack rate na mas nasasabutan ninda, mas nahihiling ninda kumpara sa satuyang ordinaryong tao nan sa tuyang horizon kan is limited sana ang pagkasabota. Sinda, they are a step 2, 3, or 4 steps ahead, as in mas wider ang horizon sa satuya, medically, nakakasabot ka yan. Kaya, igwas sinda ning apprehension na nagre-recommendar sinda, na minaresulta sa pag-recommendar nila na kung mapopwede, mag-ECQ, medically, igwa na bells are ringing. We are now on a high alert level. And kung dai ini ma-avert, kung dai mapugulan, tibaad makaarog kita sa India. Iyon ang sabi ni Dano, tibaad makaarog kita sa India. Tibaad makaarog kita sa India, ipapadagos tayan taod-taod, iko-connectar ta. So pigtataram na nga ni Engineer Wally Sabater, ang Provincial Sanitation Officer kan Albay, during our past interview kan nakaaging mga semana. Hello, good morning, Tabe.
Good morning, Tayo, sir. Opo. Saludo po ako duman sa kahaputan concern kang inot na caller. And ang observation ko man. Sa totoo lang po, sir, ang common ground kang gabos na mga pag-lockdown, kung ano man ang mga terminologies na yan, ano man ang mga local implications ka yan sa every community, just to save lives. Tama, sir? Just to save lives. But, in reality, pag sinabi ta pong to save lives, dapat, sir, fair ang sagabos. But, in reality, unfair. In what sense? In what sense? Many are getting hunger and hungry. Hunger and hungry. For the sake of saving lives. Unfair talaga siya, sir. Okay. Kasi tingnan niya, sir, bako ini sa pamay personal, pero na-observe ko. So, mga nagdi-deliver kay mga food supplement, sa mga border checkpoints, sir, nahihirapan. Pero pag commercial medicine, go. Is that fair? Okay. Na ang mga herbal food supplements, pinapatunayan kang alternative medicine department kan DOH na talaga nakakapagpakusog. Okay, sir. Kuha na kita, sir. Nagdi-deviate na kita duman. Sir, I am pointing out. Dahil na, sir. Dahil na kita kan mga dahil na kita kapag kumparar ka na alternative medicine mo ining so synthetic medicine. Sige, go. I-lockdown in the sir. Ito, sir, na mga tawong nagdinegosyo. Kaiba iyan, sir, sa mga nagdinegosyo. Okay, sige, go. In order to save lives, kaya po ando gutomon mo sa tao, sir? Okay. Kaya, sir, if you're going to put your feet in the shoes of those people, is it fair? So, ano kung halimbawa ahaliun mo sa pinagasabi mong not being fair, ano ang solusyon mo halimbawa tanganing maging fair tabi? Kita diit ang nasasabutan ta medically. Duwang bagay ini, medical aspect and economic aspect. I am conducting actual interviews kang gabos na mga nag-positive sa COVID. Personally, may grupo kami. Kasi we wanted the real score and we wanted a real talk. Ano ang na-discover nindo? Anong na-discover nindo? Anong na-discover nindo? O ni sir, napatunayan mi sir, sugabos sir na mga nag-positive na dainan na accommodate ka na hospital, narahay po sa harong. Ano po ang pigpatumar ninda? Mismong mga health practitioner kang DOH, kang mga local RHU. Mga bulong na para sa trangkaso. O nata sir narahay. Nata day man sir nagada. So ano ang rekomendasyon mo tabi ngunyan? Ang hapot ko lang sir, I just wanted to point out fairness. Natatagaro sobra ang takot kang medical society na kay puan nila mag-recommend ki lockdown, pero ang sa indang pinagpapatumar man lang sa mga tao, para sa ikamol, nararahay sa tao, sir. Tapos, kapag nag-inom kay mga susag gugurang, aron din kung ano-ano mga tiglaga-laga, nagkukusot sa indang immune system, nararahay, sir. And I have many friends, doctors, ang sabi ninda, number 1, pakusugon ng immune system. At sabi ko sa inda sa mga friends ng doktor, sabi ko, ano niya ako ang ibig sabihin nindo kan, pakusugon ng immune system, kumain ng masustansyang pagkain, umiwas sa pagpupuyat. So common siya, sir, pakusugon ng immune system at sabi nila, ano niya ako mga herbal food supplement? Okay lang sa Indo. Iyo nga mas nga yung mga virgin coconut oil na yan. Okay, anya, sige, go. Basta importante. We go to the bottom. Anong gusto mo? Lockdown Ito mo yan, sir. Nagtataka ako, sir. Sa media, grabe, sir, ang push na nagkukos ng garo sa tao. Ang namamalisyan ko, sir, nakisihodang magutom ang community, basta sumunod duman sa indang panukala na mag-lockdown, ma-ECQ kung ano-ano,
para yung tao dahil na pagpaluwason. Yan sir ang namamalisyahan ko sir. Yan ang sabi ko, unfair. Kung sabi ng save lives, dapat patas sa gabos na aspeto, sa gabos na anggulo, dahil naliligis na parte, na anggulo, di ba sir? Dapat gabos na angle, fair. Dapat dahil napupunaw, dahil naliligis, na common tao. Sa gabos ba, sir, nangangay po. Paano nga ni sa imong solusyon kaan kaso ikang susunodon? Sir, wala. Ang solusyon pa yun sir, lockdown. Yan lang, garo ba sir? Ano nga ni ang solusyon mo? Taso, pag-iisip kan medical society, lockdown, anong solusyon mo? Mahiwas ang kaaraban mo. Nagre-research ka. Gawa kang mga alternative. Anong solusyon mo? Sige daw. Sir, sa kuya lang sir ha. Hiwasan rin dan isip ninda, maging patas ninda sa gabos. Yun lang ang sa kuya kan sir. Aram nindo kung ano ang point ko. How to be fair. Sinda, sabi ninda, sinda nakakaharam, sinda mas maurag. Okay. Di kong mag-imponder ni lockdown dahil ka ma-lockdown. Ang point ko lang sir is, hiwasan ninda, dahil ninda masyadong pakatuukon ang tao. Mm-hmm. That's what I feel. And that's what yan sir ang namamati kang tao eh. Kaya may nagrereklamo. Iyo sir? Okay, sige. Yan o, thank you sir. Thank you po. Thank you. Yan, sige po. Ararong plus inadala niya, di. Sige. Ararong inadalan mo, sir. Tabi. Okay, sige, sandali ta. Uy, oras to. Bunjing, ikanang na tabi, lagot na taon-taon biltadahan-tahan. Sige po, itong caller niya to, in kaso, dahil man baga pigaprobaran pa kang gobyerno so lockdown, siguro kung magkuning lockdown, sige sana siya. Tayo siya ning kuanman, pagtubod ano. Sige po, we respect it much. Taon-taon tabi, ani ba pa? Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, at futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y paklo. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukakon, asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tatauanin prioridad sa COVID-19 vaccination drive kan gobyerno ang mga lugar na nasa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ, ikaduwa sa pinakamaigpit na lockdown na
level. Sigun kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, natatagamahan nin mas dakol na doses nin bakuna ang mga lugar na nasa MECQ dahil sa pagkukonsiderar naman ang high-risk classification digdi dahil sa langkaw na bilang kan kaso nin COVID-19. Enot kay ni ipinag-order ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpadara nin mas dakol na bakuna sa mga lugar na halangkaw pa ang infection rate. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. And here's our people's champ, Manny Pacquiao!
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayong mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagtatabang na puunta ka ito, sinda kita ika-ako dito, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako bingo lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaibang trabaho, kadakol na mga naginipo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na singka, jóvenes, yan ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte. Lakas ng 5 piso lang. SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Gang Banwaan. Pio Fernandez. Sige, doro-diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwag. May signal si Renz. Renz, go, go, go. Good morning. Yes, maray na agad abi Sir Pio, maray na agad itong mga prantabay sa mga dugan niya itong mas mga bareta mas pinakusog pa ka na daraga PNP. Sa indang pag-monitor man sa digdi sa sentro kang daraga. Lalo naman sa mga pampaserong mga vehikulos na para magsunod sinda sa mga pinapautob ng mga minimum health protocol. Araw kang pagsulog ng face mask as in face shield, as in magin man sa mga barrier sa mga pampublikong mga jeep na nag-araga digdi sa Banwaan kang Daraga.
naging statement man niya ni Police Lieutenant Colonel Bogard Arao kan daraga PNP siya ang sinabi na hindi man sa iyang pinaka-prioridad na proyekto, lalo naman na siya ang nagtukaungunyan na hepe digdi sa daraga PNP. Nasarungan din sa iyang mga objeto iyo ang pagpapakusog pa kan minimum health protocols kaya ngunya digdi sa sentro kan daraga nakataltag ang halos gabos ng mga personalized kan daraga PNP sa pagmonitor kan mga jeep. Alas oroagan nagkukondukta ng checkpoint digdi mismo sa may sentro, partikular digdi sa Kampang kan Caltex, magin man sa mga palaog digdi sa daraga, ali digdi sa syudad ng Legazpi, na naglalaog digdi sa daraga pinagbomonitor man ang pagsunod sa mga minimum health protocols. Kung may iling man sa datos kan Department of Health, ang daraga sin Legazpi alas din nagkakarayo sa numero kan mga nagpo-positibo sa COVID-19, kaya sa tabang naman ka mga otoridad talagang pinagtatawan ng giya na pagpapasunod sa mga minimum health protocols magin man sa mga barangay tanganin musti por paano mabawasan ang bilang asin din na magdugang pa ang bilang kan mga nagpo-positibo sa COVID-19. Yan ang mga barangay sa Luwas, Transluna, District Juvenal. Salamat, friends! Nasa linya man, si Luwens na Barcena. Aramon ta, Luwens. Go, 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 Luwens! Salamat, Abi, Sir Pio. Tulong differently abled community persons o PWDs ang napangirit naman ngunyan kan Pitmaster Foundation sa Legazpi Port District area pagkatapos na tawan inin libreng unit nin mga wheelchair sa paagi kan Albay 2nd District Congressional Office. Ini anano tarang kan DC Jibenyos pagkatapos na mag-distribute ang nasambit na grupo sa paagi kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda sa mga beneficiaries na sinda Jill Arsinwe, asin Roslyn Basabekan, Barangay San Roque, Legazpi City, asin kay Hinero Aranas kan Barangay Peñaranda sa Legazpi Port District area. Sa pakikipag-ulay kan DCG Benyos kan mga nakaliis na aldaw kay Pitmaster Foundation Executive Director Attorney Caroline Cruz, inipaagi kan sa indang grupo ngani na makataonin tabang sa mga malain-lain na komunidad, lalo na ngunya na nasa katahawan kan krisis dulot kan pandemya. Mientras tanto, ang Pitmaster Foundation todo libot sa bilog na Pilipinas, gani naman naonin mga ambulansya sa ospital asin mga lokal na gobyerno, gani naman katabang sa pagdagdag din mga pasilidad, ngunya na nasa katahawan kan pandemya ang palibot. Sige Kapitana Mafi Velasco man kan Barangay Peñaranda, nagpapasalamat man sa nasambitan ng grupo, dahilan ta ang haloy ng pinagahagad kay ni certain Hinero Aranas, na tauna kan Pitmaster Foundation na matawan man lamang ning wheelchair sa iyang pang-urual daw na mga pinaggigibo. Yan tabi Sir Pion mga dagdag pang istorya. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Sige, ano ba to, Bunding? Sige, diretso mo na kita kan istorya. Si Pading Jomar, go, go, go. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Malabo pa na mahirahay o magkaiguan ng panibagong tulay digdi sa Barangay Calbayog kan malilipot na enot ng inulag kan Bagyong Rolly. Ini matapos makumpirmar na yung Rolly Volante na dahil pamampalan na pundo na alokado ang nasyonal na gobyerno para sa pagrehabilitar o pagpakaray kan panibagong tulay. Susog kay Mayor Volante sa iyan nakutaan ng pigpanuat kung napano na halo yun na mapunan ang pagkonstruhir kay ining tulay na inulagkan Bagyong Rolly bata yusan na ang solamenteng agihan pala o ipaluwa sa Barangay Calbayog alagad na diskubrig niya na dahil man ining pundo magigirumtuman na bulan na nakalihis kan magpaabot ang mga residentes kay ining reklamo tuman mismo sa mga opisina ka na nasyonal kasabay naman sa DPWH kasi nagkaigwa man na inaksyon. Request kan DPWH national sa NDRRMC o National Risk Reduction and Management Office na isabay sa pupuntuhan ang pagrehabilitar kayong tulay alagad sa ginibo ng pagpapalap ng kalakwalag gobyerno nagluwas na sinayumahan kan NDRRM o OMC ang request kan DPWH sa sinday binugtakan ng pundo para sa rehabilitasyon kan tulay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGD. Salamat kumpadreng Jomar sa mga istorya hali dyan sa luwas. Bunding, maparang ako. Bitin talaga, Bunding. Inubakan mo na sulukban.
Dayaro kay ni panutawan tayo ning konklusyon. An ibang nagdangog sa tuya, nami misinterpretar kita araw kay ni. This is a very delicate balancing act between ito na nga ni so pigahagad bagakan mga doktor na i-ECQ kita. Ta medically igwa sinang mas mahiwas na pagkaaram sa satuya. Ang saro sa mga pinagasabi ninda, virus in itself does not move. It is the people that moves the virus. Yan. Pero, pag linimitaran mo man ang lakaw kan tawo, magugutom man sa tawo. Iba kasi sabi ko sa Indo, minakurungklud ka mo tulos ka, nabayas kita. Ang sabi ta, medically, pigahagad kan mga doktor, ta nasasabutan ninda, masararo mang pagkaaram ninda sa medical practice kaysa sa satuya. Kita nasasabutan ta sana, sugutom lang. Okay. Ngunyan, ang rekomendasyon nila is lockdown, ECQ, pinag-grant nga ni bagakan DILG, Manila, so ECQ naga. Ang problema man, taarog ka ini. Tama baga si Pading Noel na Manalo, tama man si Kodong Colerta. If you will limit movement of people, maguguto man ta, paano sa pagbuhay? Paano ang pag-handle ta ka ini? Remember, kitang mga nagdadarangugan pangunyan sa programa nagkakapagpartisipar pa, produkto kita ka ito kan mga nakaliis na lockdown bunjing ako, nalimitaran ka ito nin todo, so pag-spread kan virus, kan lockdown, ngunya na tinurusan kita, uyan hilingan na, nag-i-skyrocket na po ang numero kan mga may COVID. Now, kung lilimitaran na naman iyan, magugutom na naman kita. O, papaano an sa tuya kaan na pagtratar na tabi. Yan, an sabi na nga ning dapat na solusyonan. Ganbanwaan. Diba? Takunigo kita, ning problema sa gutom sa mga buhay, may problema kita sa gutom kung lockdown sa mga buhay, may problema na kita sa management of the dead. Remember, sabi ni Engineer Wally Sabater, so sa tuyang solamenteng accredited na crematorium digdi sa Albay, dai nakikaya urual daw ang pag-cremate. Nakalinyado na dyan ang mga kikremate. Yan po hatabi. Management of the living and management of the dead, nagpupuon na po ang magnitude kang problema. Salamat po kasi ng pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.